pakulay ng buhay. So may catering service tayo sa Porac, Pampanga, Babosakan. Yan, so ito yung sinasabi ko kay Tito Jesse Libo. So ano to, dalawang event kami ngayon. Parehas lang. So baka maghiwalay kami ni Jeffoy mamaya. Yun, on the way kami, Babosakan, Porac, Pampanga. So sinama ko si Jan dahil malapit at malamig na po yung panahon, di ba Jan? Yun! Wala pa siya. Sa mga Beli, wala pa si Anton, naabangan lang namin. So nagkakape pa lang. Ubusin nyo na yung kape nyo, tapos doon na lang sa labas natin hintay si Anton. Okay mga Beli, so umuulan. Magmumotor sana kami nila Ingo sa nila Jeffoy. Ayan lang, umuulan eh. Kaya L3 na lang. Ala. Oh, pakagugome. Ala. Okay, good morning. Tara na kayan. Morning. So mga Beli, na sa palengke na tayo, pipick up lang tayo ng karne. Ayos mga Beli. So mga Beli, may bagyo na naman po. Ang pangalan po, Mori. Lakas. Bagyong Mori. Morning. Kuya, tiga tapanggata ka rin, Dam. Ilabas. Hey, palengke ng Arayat. Boy, Ebon Bugo. Netong mo sigurong balot. Lam, abong kay Ebon maputi. Okay guys, sugi na tayo mga Beli. Koyang. Good morning. Okay din ka na ako. Opo, pick up na. Ay, Ate Elaine. Handa lang na natin magkita. Okay mga Beli. Pora. Okay mga Beli, ano naman po, seafoods. Yan, pampasko lang yung tugtog dito mga Beli. Time check, 5:00 na madaling araw.
Yan, Tita Susan, no? Mga pampika-pika. Tikyam. Kikiam, ay, good morning po. Shout out ko yan. Yan. Paos, no? Paos, walang boses. Morning ko yan. Ala ka masanting nga kaya? Ala masanting nga puset. Ito lang. Pwede, ganito lang. Native. Native. Ay, sariwa po ah. Ganda ng ipon ha. Sariwa, sariwa. So meron tayong 4 na kilong seafoods. 1 kilo na ito, 1 kilo na itong limasag. Matataba pa yung limasag. Magkano limasag? Quality yan, boss. Ha? Quality yan. Quality. 400. 400. Oh, Shout out kay Kabeli. Mabuhay ka hanggang may belly. Ay, boss ko pala, shout out eh. idol. Shout out kay Ka-Farmers, hanggat may huling at baboy, mabubuhay ka. Ito pa pala, boss Puri. Jonathan. Hanggat may aso, kaya mo yan. Shout out kay It's All About Dog Show. Umabeli 400 na to. Maganda naman, mataba. Ino, doon sa kasama nyo kay Anton. Pagaling ka. Hoy, lalakas ka hanggat may belly. Tingin naman mag-shoutout, tingin naman. Shoutout. Sarap ng mga viewers natin dito sa Raya. Public market. May YouTube ha mo. May video. May YouTube. So yung mga belly kompleto na yung kailangan natin. Gulay na lang. Bibili kami ng gulay kay Boss Aris. Kay Boss Aris. So mga belly, okay na tayo? So biyahe na tayo. Porak. Babosakan. 26. Uy, bagos mo. Porak kami, san? Muna na kami, thank you. Mga belly, time check. Magsi-6 na po. So 1 oras din ng ano eh. Ang porak. Mga belly, biyahe na tayo. Ayan na.
mga belly, nasa Porok na tayo. So mag-almusal muna tayo. Tapos din. Dam, babasakan na to, ano? Dito, ito, Paris. Ayan, belly, almusal muna. Bayang. Nanong almusal? Pwede ko lang buklat. Sige pa. Lugaw, kagabi, kalulugaw lang namin ni Jan. Pares. Available na yung top silog niya. Very puro pares. Ano to? Papaitan po sir. Papaitan. Baka? Walang kapanganda na. Paris ka na, Paris. Ay, pares. Han, pipili pa. Ano sa inyo? Sabihin nyo na. Kulang na tayo sa oras. Okay, Paris. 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 Isang lugaw. Lugaw. Isang lugaw lang. Ilang Paris? Paris. Wala bang mami lang? Ganun. Isang mami. Ayaw mo na mag-rice. Ilan tayo? 9. Itong Paris sa lugaw sa Paris. Isang pares, isang lugaw. Kaon muna tayo. Almusal. Dami ready na mga belly. Pwede po sir, papalit na lang. Mami yung isa na, boss. Beli. Okay, mga belly, mami lang tayo. Ayan. Mami. Tapos, pares. Ito, daddy. Ketchup yan. Ano boss? Nagsusani. Sarap. Sarap yan. Pinakamasarap dito. Patakan mo nga ito daw, Poy. So mga belly dito sa Babasakan, ano na to eh, Porak. Set out kay paring Roel Isip. Tapos mga belly, dalawang catering natin dito. Magkapatid po yun eh, magkaibang bahay. So after natin sa isa, lipat tayo sa isa. Or paunahin ko sila Jepoy ito sa isa. Uy, mana. Magmusal po tayo mga kanil eh. Kasama na tanghalian dyan. Yan. Okay. Ay, thank you kayo kay Tres. Yan nag-treat ng almusal nyo. Thank you po. Kapali na dyan. Pagibalat mo na itaan dyan dyan.
Murang ipon. Up. Bala tayo dyan. Belly may itlog. Shoutout nga pala sa mga taga Porac, Pampanga. Tali na dyan. Tali. So Belly, tapos namin mag-almusal. Let's go! Let's go! Okay, guess ka na lang. Shoutout kay Tito Jess Lipo. So mga Belly, nandito na tayo sa tayo magluluto. Siguro magiging setup nito mga Belly. So lulutuin na lang namin dito, tapos deliver na dun sa kabilang bahay. So dalawa kasi to eh. Tapos gusto kasi maisama lang sa vlog. So magpapadala na lang ako isa ng camera doon para makakuha din po sila Popo doon sa si Jepoy. So i-deliver na lang kasi kung magdadalawang setup pa kami, medyo mahirapan po eh. Yung gamit mo natin. Yung gamit sa mga ano natin. Ay, may ngipin ka na. Wala pa rin. Hindi, nakakita mo. Ano ito yan? So mga Belly, ganun na lang magiging setup, deliver na lang, kausapin ko na lang. Kasi gusto lang naman po maisama sa vlog yung fiesta. So yung mga Belly, magbababa kami ng gamit. Oo, dami nyo. Dami yung ba, dyan? Dyan o. Kaya ko yung kalawa ko. Ha? Wow. Ang lasing ko kami meron ko rin. Kumurang ka ta. Ini ka muna. Masulang niya. Masulang din dyan yun to, man. Alauna. Kaya? Oo. Ayun siya kasi isang bagyo. Ah, ito yung bagyo. Oo, ayun siya. Wala yung may... Ano to? Ano to? Ano to? Sige to. Tiga. Tiga kaya ano? Tiga. Wala mo ba? Talaga pa. Talaga. So yung mga Belly, nandito na tayo sa bahay ni Tita Susan. So ano na po, nakaset na tayo. Hindi na namin ninano yung tent dahil may tent naman po dito. Laki yung tent. Kita orang giliya? Oo, sige. Sarap buhay dyan ha. Pinagod ka rin ko dyan. Oo? Oo? Ano ginawa? Wala. What? Sabi ko po. Ha? Ay, tinapay yun. So mga Belly, thank you nga pala kila Tita Susan. Binigyan kaming suman sa ano, kape. Yan. Kape. Pinagulo naman yun. So mga Belly, unahin lang natin Lithium Belly kasi doon po sa kabilang bahay yun. So Lithium Belly kasi 3 hours eh. So time check tayo, 8 na po ng umaga. So alas 8 na. Umalis tayo ng 5 AM sa bahay, ay sa farm. So ano lang naman yung lulutuin natin, simple lang, kaya lang dalawang bahay po kasi pagluluto natin. So ano po to? Babosakan, Porac, Pampanga, ano to, fiesta po, barangay fiesta rito. Yun, ninuna na ni Jepo yung lechon kawali. Yung belly. Lechon kawali yan. Belly. Bong lang nga yung ano mo ito. Sa mga belly, tatanggalin lang po yung bato. Yan. Go, pauna. Ay, pauna ng bawang. So yung mga belly, ganyan po galing yung driver namin. Multipurpose po siya driver, tapos helper pa po. Painanti pa po minsan yan. Ayan. Alawan mo. Ito,
Yan, shoutout nga po pala kay Jason Ponsalan from California. Yan. Yan, kapitbahay po nila Tita Susan. Shoutout niyo po si... Shout out Kuya Jay! Hello, Kabel! Thank you po, thank you. Kuya Jay, saying thank you. Yan, sa Wadalin. Sabi niya, wala si Kabel. Start na po sila. So yung mga kabeli, nag-start nang mag-prepare yung mga kabeli natin. Ay, mga nag-siwagas ba yung gamat? Opo. Yan mga belly, na-ready nilid yung belly. Kailangan maisalang na to dahil hindi abot ng tanghalian to pag hindi na isalang, Poy. Opo. Mga belly, 4 na kilo yan. Kasama yung mga buto na yan. Ayos na. Ano na lang? Ha? Rosemary. Tapos, shoutout po sa family de Guzman. Ponsalan dito sa kapitbahay. So, viewers din po natin sila. Ano masasabi mo sa suman? Matamis mga kabili. Ha? Matamis. Eh, sinasawsaw mo sa asukal eh. Suman. Sinasawsaw mo sa asukal para hindi tatamis. Ano po ang kiri? Yun, dyan, bagsak. Ha? Ay, mas daig ka ni Mori. Si Mori talagang ano. Mori, tara. Morit, tara na. Apa? Sumabili ito naman yun. Bawang leeks, tapos mga belly. Ano lang yan, toyo, paminta, tapos merong asin. So mga belly, pag sa catering, ang presyo namin dyan sa lechon belly is 800 lang. Kasi sa sariwa po yung sa sariwa po yung timbang. Pero pag sa restaurant 1,000 po yun, kasi luto na po yun. Yan, pasensya pa rin po, ano pa rin po yung boses natin, pero hindi naman po ako linalagnat. Dam, baka maano yung aso sa uso ka. Magalit. Mimua yan, mimua. Aso. So, Yan, belly, start na tayo. So, ayun, pasensya na po sa boses. Paulit-ulit ko po sinasabi. Pasensya po sa boses, kailangan po natin magtrabaho. iyo. So, yung mga belly, 4 kilos na. Rose, beef mga belly. So, yung carrots, saka celery. Nor seasoning. Yun, assistant si Janjan. Very good job. Yan. Very Matagal din nasama sa catering Janjan, si Pony. Janjan mga belly. So, yung mga belly. Beef cubes mga belly. 2. So, yan Black pepper. condolence nga pala sa pamilya ni Ate Weng Manlutak natin. Ate, nakikiramay po ang kabel. Condolence po. Black pepper. So ito mga belly, pakukuluan natin siya at least 30 minutes. hindi kaya sa 30 minutes. Mga 40 minutes to mga belly. Pag baka 40 minutes pong pinakukuluan, lalo na kung buhok po siya. Pero kung naka-slice to, 30 minutes kaya po to. Janjan! Tararan. Ano pa pa? Tarararan. Ano pa pa? Janjan langan. yes ba? Salamat. Alamat ka no dyan? So mga belly, ang lulutuin natin ngayon is sa unang bahay po, dito po yan 3 kilos beef caldereta, 3 kilos cordon bleu, 3 kilos menudo, 3 kilos fish fillet, 1 kilong pancit canton, 3 kilos sepo egg. Ang total po na itong unang bahay natin is 13,000 yung unang luto po natin. Tapos sa pangalawang bahay po, yung i-deliver mamaya, 4 kilos na beef, roast beef, 4 kilos lechon belly, 4 kilos sisig, 4 kilos seafood mix,
Tapos 1 kilong kanton, pasit kanton. So total po natin doon is 14,700. Yun mga beli ho. So ang kabuuan po nito is 27,700 lahat na po to. So dalawang bahay po to pagluluto natin. Thank you. Good morning mga kabeli. Sisig na tayo mga kabeli. Napakulo na tayo mga kabeli. Ah, beli. Iyaw na natin. Na-pre-cook na po yan. Tapos, iyaw na lang ni Kuya Dam. Sisig tayo sisig. Happy Fiesta, Barangay. Ay! Laya pa. Ay! Babo. Ayun, Happy Fiesta. Barangay Babo, Sakan, Porac, Pampanga mga beli. Sa atin sa Rayat, kasta ngayon. Sa Balen ng Arayat mga beli. Bayan ng Arayat, Fiesta din. Yun, tapos dito. Prepare na yung pang chicken cordon bleu. Tapos si Popo. Bawang. Gagayat ng bawang mga beli. So yung mga kabeli, ito na po yung ating dito gareta. May mamarinig muna natin to bago natin simuloy. Ang mga beli ang kaldereta natin 3 kilos, tapos roast beef 4 kilos. Yan na, paglagay tayo ng laurel, bawang, sibuyas, paminta, so yung mga beli. Masaya natin to. Alam mo mga kabili? Tapos si Kuya Ingo. Yung mga beli, nag-start na siya sa ano. Cordon bleu mga kabili. Cordon bleu, chicken roll. Ito na lang. Ready to breading na lang yan mga beli. Kaya ito na ang iluta. Ay! Kami nudo. Balik tayo sa break. Ay, rek ako na. Rek na ako. Makulang ka na. Okay mga beli, 4 minuto. Bawang sibuyas. Okay mga beli, re-rekta na natin to. Black pepper, toto ka pa. Para laurel ko. Okay, laurel. Okay mga beli atay. Okay mga beli, yan yung natin lumambot to. Pag malambot na, ayun na, sunod-sunod na to. Okay, beef caldereta. Mga beli, beef, caldereta. Patatas. Carrots. Mga beli, ito style lang yung ano.
Patatas, carrots. Okay, tingnan namin yung pagkawasan siya. Para sa minuto yan mga Beli. Gawa ko na mo kami kaya mo mga tingalalan. Ito na yan mga Beli. Minuto. Jumbo. So ito mga beli, nirekta ko to. So hindi na dumaan sa marination. Rex na pakulo na yan mga Beli. Talara. Bawang. Sibuyas. Siling. Res, ikaw na taga-banggit. Mani mo. Ako. Sige, sige. Mga Beli. Para sa beef, caldereta mga Beli. Dito naman. Yan dito naman, sabay na mga Beli. Ito, Carrots. minuto. Yun, para sa minuto, carrots, patatas. Yung mga Beli, red bell. Red bell din sa caldereta. Galo ko na. Hotdog. Okay mga beli, kami lang. Ano yung bahala ng mga Beli? Mga Beli para sa calderetang baka. Okay mga beli, titimplahan na natin to. Ito yung pork minuto natin. Yeah, tomato sauce. Banat. Yan mga Beli, tomato sauce. Toyo. Toyo mga Beli. Laurel. Yun, laurel. Black pepper. Pasas. Pasas mga Beli. Bere. Okay mga beli, dito tayo. Koy, lagay mo na yung tomato sauce mo. Toyo. Toyo. Tomato sauce. Laurel. Black pepper. Hindi ba? Liver spread mga Beli. Mga beli. Green peas. Yung mga Beli, dagdagan tubig dito para di manikit. Para di masunog. Para di masunog. Konti tubig yun dito. Pengin tubig. May tubig din daw, tubig. Yung mga beli, magdadagdag tayo ng konti tubig dito. Okay mga beli, gata. Ang gata para sa caldereta. Konting tubig mga beli. Okay mga
mga bele, yan lang natin silang kumulong kasi maluto yung gulay natin. Thank you. Yung karne, malambot na to. Sisig ni Master Adam. Sige, libero. Pakita rin ko. Siling Vin. Sibuyas. Kalabas siya mga pwede. Kalabas si juice. Black pepper. Black pepper. Black pepper natin. Ini sa mix mga pwede. Or seasoning. Konting asin. Wah, sino ang ini? Adol sila pa mo nila. Sarap. So yung mga bele, titikman na po natin. So nakadalawa na tayo, kaldereta saka minuto. Menudo. Tapos yung sisig, tapos na rin po. Tigisa kayo. Tignan natin mga Beli. Bali. Kap, tignan mo natin. Ano lasa? Ito sabi ni Jan Jan eh. Ano lasa dyan? Tuloy ng konti. Minuto. So mga bele, kulang daw sa toyo, kulang salad. Ayos na. Yan din natin mga. Ay. Opo kayo, Jess. Okay mga bele, ito naman. Algareta naman tayo ng baka. Tapos yung ano. Okay na yung 14 minuto natin. Wala siya. Salamat eh. Ayos na. Yes, ano yan dyan? Ano yan? Malam ko na. Salamat. So mga bele, sila na lang tumigim dahil nga pumano na yung pakiramdam natin. Okay na mga Beli. Itong dalawang minuto okay na yan. Sarap na. Ay, bilis na. Okay mga Beli, luto tayo ng mixed seafood tsaka seafood egg. Then tapos na yung kaldereta natin tsaka 4 minuto. Okay, talangka. Yung mga beli. Bawang sibuyas, butter, talang alibasag, mga beli. Yun mga beli. Sipok ay paro. Ipon. Ipon. Carrots. Red bell. Okay mga Beli, paglagay na rin tayo ng bawang sibuyas dito para sa ano,
Sipo egg. Tipo eh. Oh, gano'n mo, Master. May mga bili, ito yung ating chicken breast. Sige, lagyan nyo na yun. Okay, Tom. Awong sweet chili sauce. Yan mga beli, oyster sauce. Brown sugar. Black pepper. Mga beli. Talagay tayo, ma'am. Okay, ito yung ating chicken breast. Chef mga beli. Ayun, singkamas. Sayote. Sayote. Alis, Tom. Oo. Kaya mo ba to? Okay, mga bebe, titignan na to. Go! Ano ito natin? Wait. Tingnan sukal pa natin. Ayun, konting adjust na, sukal. Tapos, Big baby. veggies na mga beli. Ganito, Lot. Yun na mga beli, nilaputan na. Ang cornstarch. Okay, so mga bebe, okay na to. Thank you. Yung mga bili, timplahan natin itong sipo egg. Siyempre, mga beli. Fresh meat. Nasal cream. Campbell. Campbell, cream of mushroom. Lagyan natin ng chicken powder. Chicken powder. Nagano ko eh. Chicken manok. O dyan. Pabinta. Lali nila. Yun, sugar. Brown sugar, mga beli. Pang-balance na lasa. Kape daw. Pang-kape daw, mga beli. Kali na ako pinunod ko. Mga beli, tingnan natin. Patingala ka lang mga beli. Chicken powder. Okay, mga bebe, pansit canton. Apat, ano ba? Tatlo. 4 na kilo. Apat. Ay, hindi. Tatlo. Dalawa lang. Dalawa na. Kasi tige 1 kilo lang yung canton na ito. Ayun, mga beli. 2 kilos pansit canton. Yun, chicken liver, chicken chicken breast. Okay na. Liquid seasoning. Tapos yung sa kabila plating na, mga beli. Ano ba daw?
Lalangunin mo na. Black pepper. Chicken powder. Tubig. Tubig. Oh, ayun lang. Ang tubig mga Benny. Okay mga Beli, ayan na natin maluto yung ating sahog. Tapos, yun ba? Thank you. Dito na. Ready tayo. Tubig mga Benny. Rating. Yes, sir. Yes, sir. Wala rin tambay. Iduro ito. Wala kang pagkadyan kaya saga. Teka pagkadyan na hindi ka namin pag-i. Yan. Okay ba yun? Pagkadyan na ba? Mga Benny, baggy beans. Carrots. Pansit, canton. Celery. Ate. Mga Benny. Tatandaran. Ayan yung patol ba? Tapos yung patol ba? Oyster sauce. Black pepper, garlic and seafood. Tatakpan muna natin. Okay mga Benny, pan-topping. Hop, inahanang nga po, baka masunog. So mga Benny, ito yung pinagpakuluan ng Yan, atay mga Benny. Tubig. Tama na, manigal. Sand cubes. Chicken powder. Chicken powder. Black pepper. Black pepper. Liquid. Which is name? Oyster sauce. Okay mga Benny, dalawang shrimp cubes. Okay mga Benny, pakukuluan muna natin to. Pag okay na, yun, lalagay na natin yung canton. Ngayon mga kabili, ito na po yung ating cordon bleu. Cordon bleu, chicken roll. Happy Fiesta! Happy Fiesta, Barangay Babo. Sakan. Sakan. Babo, sakan. Arayat din, arayat. Ayun, sa bayan ng Arayan, mga Benny, Fiesta rin ngayon. Yan, shoutout kay Kawes Tabas. Yan. Ayun. Shout out ka iba. Santa Catalina, mga Benny, patron ng Arayan. Hindi po. Shout out. Shout out mo. Ego, Lubaw. Ay, lubaw. Lubaw. Ibos na. Ego, hindi po. Tama ba yung jersey? Kasi. Lalagyan na dyan. Ego, sige. Abu Chiki, lalagyan na, Abu Chiki. Shout out na kaya lubaw ko rin eh. Lubaw ko rin. Lubaw.
Kaya mga Belly. Belly, kanton na. Talagay na yung kanton. Oh, dandan. Two kilos mga Belly. Kaya mga Belly, takpan muna natin to hanggang bumaba yung ating kanton. Mga Belly. Ayaw na tayo lang. Let's see. Mga Belly, umuulan. Ulan? Oo. Bakit kaya? May amihan. Ano yan? Mga Belly, magsabaka ride na kayo kay Tabi. Guys, ganun yun. Yan yung pagkain mga Belly. Oh, minuto. Sipwet. Siyempre, mga Belly. Aldereta, mga Belly. Direta. Ito din kami naman. Nahuli tayo mga Belly. Yan, dito yung pagkain. Yaman. Hello po, Nay. Ano yun po? Pansit, mga Belly. Yan, naluto na rin pala yung ano, pansit canton. Pansit canton. Bola may panay po. Ako pa danukan, mga anak kayo. Basta. Happy Fiesta to Maxan and Tata! Bye-bye! Bye-bye! Shoutout mo yung nanay at tatay mo. Hi mo si mama mo at si papa. Hi, Mama and Papa! Hi, Mama! Thank you kayo kay Kabeli. Thank you, Kabili! We love you. I love you. Thank you, I love you! Thank you. Thank you po. Ay, ikaw mo. Shoutout ka na. Shoutout si ate. Oh. Shoutout mo na tangretang pamilya mo kayo lumbas Oh, ah. shout out ang apong, ang AJ. Fiesta na Jay. Kanya. Good, manyaman. Ayan. Courtesy of Kabeli. Alien, we are the alien! Thank you, Tang. Thank you. Okay, thank you. Yan, nakaluto na si Kuya Japoy ng cordon bleu mga Belly. Punta ka namin natin ng gagawin. Fish fillet. Fish fillet. Iala ko Jepoy. Yung mga Belly yan sa ano na yan, sa kabilang bahay. Sa kapatid ni Sir Diaz. Diyan pa rin yun. Ay, fish fillet dyan pa rin. Kung ano na lang tayo. Roast beef, saka lipoteli na lang. Ang dun sa kabilang bahay. Kunan mo yung trepaluto niya. Ayan, Ate Susan. Ah, Sir, shout out na kayo po. Shoutout ka rin. Ay, may kain mo yan mo. Oh, sige pa Sir. Oh. Hindi pa yan. Shoutout kang Mayor Kapil. One. Shoutout nyo lang po rin daroy ka sa mga kita sa Amerika. Dan Chencheng, Mino pa. Bapampong Konsala na po pare ko na Papa J. Shoutout. From Kamusta ko, Ken? from America po na. So, from California. Alright. Pilay, mga Belly. Fish fillet. Buksan mo muna na po. Tapos, Kuya Japoy. Cordon bleu. Cordon bleu. Chicken cordon bleu. Yan nila mo itong Open tayo man.
Sarsa. Yun yung mga commercial. So mga Beli, tapos na tayo magluto. So lilipat tayo doon sa kabilang bahay sa kapatid ni Tito Jesse natin. Jan? Sama ka dyan? Sasama. Okay, samayin yung camera dito kay Tres. Kung may tumating bisita. Tapos, Thank you. Belly, lechon belly. Yun sa kabila. Continue na natin sa pagluluto doon sa kabila. Yun. ayan, okay na. Okay na? Ang ganda pa. Ready ka pa naman. Yung mga Belly, may bisita na sila tita. Hello. Unang bisita nila tita. Sa tiling ng kids. Oh. Oh, maulog ka. Ay, no, Adjo. Diba? Huwag ka. Tara ka niya. Ay, dahil. Kapilit po. Happy Fiesta! Barangay Babo sa Canpune. Opo, Tikabeli po. Opo, tikman niyo po. Ay, thank you po. Thank you po. Tikabeli. Masarap ang po ba kayo sa handa ni tita? Tsaka si tita. Thank you po. Salamat sa nagluto. Opo. Salamat sa naghanda rin. Abeli. Kabeli. Waiting ko niyan. Highly recommended. Thank you po. Masarap ang luto. Mabilis. Bilis po, ne? Fresh po yun. Fresh po ng galing palengke yun. Wala nang hassle kasi ultimong one, dala niya. Lalala. Problema lahat ano, daw, kasirola. Basta nag-build, dadating yan. Ultimong lamesa, nandyan na. Kaya, sulit. Thank you po. Highly recommended dyan. Kabeli. Thank you po. More power. Ay, turangin natin sila ate. Sapang. Thank you. Ultimong nasa US. Kanina, kumonekta yan. Oh. Mga beli. Ano po, papaalam na tayo. Tita! Magpaalam na kayo po. Okay na. Oto, magpaalam na kayo po. Takal po, salamat kayo. Salamat Tita. na. Opo. Kaya si Bayo. Opo. Opo. Sabi kang bossing. Opo. Para salamat. Manyaman yung pamang. Hey, thank you. Opo po, bisa kayo po kung bumating pa si Bayo. Ranking Australia, yung kaputol po na mag-browse lang kayong YouTube. Ayun. Kabeli. Manyaman yung pamang. Thank you. Foreign, meaning kaputol lang mo muli US. January, rekomenda kay Kabeli. Thank you po. So yung mga Belly, uwi na po tayo. Thank you. Beli, biyahe na tayo. Yung pagkain nasa loob, nakasabay natin si Tito Jesse.
balikan Kuya Bogs na. So mga belly, nandito na tayo sa bahay ni Kuya Bogs. Mga belly, parating na yung mga bisita. Hello! Happy Fiesta! Nagpa-cater yun si Dara kay vlogger yun. Ayun po. God bless. Sige. Happy Fiesta. Hi po, Ray po. Hi po. Happy ni Kabeli. Tapos Ken na linuto mismo. Ay, so, ang vlogger Kabeli. Lamang ko na yung lupa niya. Ay, ayun po. Sorry po. Sorry po. Punta ma-discover ko. Oo. Nagdamo ang pisto. Kanyari po na take it kaya na kami vlogger. Okay po. Pwede kang pa-cater kang mismong Eh, ando. Tapos cater, Ken na cater. luto mismo. Sabi si Sir. magluto. Oo, happy. Ayun po. Hello. Ay na po. Sige po. Paso. Kasya mo. Madami na yung pag-uwan. Sabi niyo po. Sabi mo. Sorry po. Tapos may albeme ako. Kamusta ka? Beo, dito ka. Hindi, ibibigyan kita kasi. Yan. Di ba nakapalo ka na? Pipili po. Ang pinakay mong kay Baler minimum. Message mo si ano, sister ko lang Ay po, mag-dedus. Ay, baka niyang paukit ang tiya kami. Sabi po, nung lahi po ay pipili. Morning po. Okay. Ayaw. Okay. Okay na, langki pa nung malago ko ka pa. Okay. Langan, puta malago, matsura yung pango ko ah. Sabi ko naman. Sige pa mga po. Ha? Ano? Ano pa ba? Sir. Mantap. Sige, Naka-video niya? Apo, yung kanyang pili. Apo. Sige pa mga. Okay po siya. Yun, yung kanyang pili. Ayun. Ano, yung may mamo. Okay, sir. Sige po. Happy Fiesta. Okay po. At ang tahanan mo kami, ayun yung filter kayo kaya kami. Opo. Pili po. Okay po. So yun mga Beli, dito po sa bahay ni Sir Jess. Ayan po, mga bisita. So mga linuto natin mga Beli. Sarap na, sarap. Yan po sir. Thank you po. Mga Beli sila yung mga bisita. So nandito yung team mga Beli. Ayan. Ano po sila? Pinainom ni Sir Jess.
bumubuti. Ngayon sa kusina, sa sahog, bawat luto'y panalo. Kumpleto ang rekado, walang kulang sa plato. Ang bawat recipe, sinisikap at pinagpuputi. Siksik, liglig, sa bawat tinggan, ang lasa'y bumubuti. Bumubuti. Besyon sa kusina, si tunay na bida. Lahat ng luto may kwento, mula peli hanggang vlog na. Buhat ang pangarap, taas kamay sa bawat tagumpay. Si Kabeli, inspirasyon. Video, kakamera ni Kuya. Opo. Camera. Oh, mga tana. Ang tingin kay. Ha? Kaya kapag ginawang kain mo, Mars, gelatin. Ay, bless. Ba? Hello. Ayun po, ma'am. Okay po. Ay mga Belly, nandito na kami sa farm, so dito na kami mag-outro. Yan, salamat kay Kuya Jesse Libo sa kapatid niya, Kuya Bogs and Thank you po. Tita Susan. Thank you po. Tito Susan, Tito Jess, thank you. Thank you. Nalasing nga lahat. Mori, nagsayaw-sayaw. Paano? Enjoy lang po, mga kabeli. Yan mga Belly, first time namin malasing sa event. Pati Tito Jess, pati ako, nadali. Nakatulog sa biyahe. Thank you po. Happy Fiesta po. Happy Fiesta po. Galing kila. Okay, nagbigay sila Kuya Pogs and Tita Susan nyo, saka sila Tito Jessie nyo ng tip para sa inyo. Thank you po. Happy Fiesta po. Salamat po. And Babosakan, Porap, Pampanga. Mori-Mori. Yes, Daddy. Isang bagsak mo na dyan. Pinagogo na. Mori-Mori. Yes, Daddy and Papa. Ay, isang bagsak mo na, Dam. Dam. Gabay. Masaya po kami dahil nga, yan. Bumabalik na yung catering natin. Tapos yan, ano lang yung mga kabeli na napainom yan. Thank you. Kuya Jesse, saka sa Kuya Bogs, thank you sa Thank you po. mainit na pagtanggap sa kabeli. Thank you, God bless.